Ako nagbibigay. Ito, bailin mo na kita. Sino? Dahil pa nabili. Ano bailin ako mano? Inainot ako sa ito. Maray Makita pa. na sa gabos ng barangay nangyari kayo. Kasi kapitan ka sila po, piparado. Kaya nasa na magkikupira po gabos. Kung ako makaranin yan, dahil ako masaway. Talagang larap pa doon, baka mo. Kaya pasinsa na po kita. Kaya nakakad ko po sa inyo gabos, magkikupira kita, magkakmalang kita. Tantaning lugar, ang kaldawan, sa mga mahal na patron. San Antonio de Padua. Alang-alang po sa kapistan sa mga mahal na patron. Ano po po din para sa saya. Dahil nasa magkikupira kita. Kung kawaman din datang tao na magkikupira, kamalaw ni Timala. Pag hindi nakaboto, kita na nakalampangan. Pagtaw ka ng lugar sa kung saan kita. Baka hindi ka lugar, kung babalahin yan. Sige po, matuman ako sa inutan, outside, tuman. Ay, ka mo, matuman po ako. Magtumana ng papasayan dyan, tayo tumana kita magturudesan. Ano po? Balik po, kaling dinari kita. Ako po, nag-aagal yung dispensa sa katos. Magtarili po kita. Ito pong maura, tumuman, tamaduman man ako. Mahiling po nito. Ang gamot sa talit sa makide. Hindi may gusto ko, dumarap siya. Ano nangyari? Ano po? Lahat po kapag ka nangyari. Kung magkaroon na huli ng kita, magwarap ka yan. Magwarap po kita ka yan. Magpalit po kaya rin kita sa puting posisyon. Ako ang naduman sa inalitan. Saan po kita sumunod sa gusto? Ano? Tadeng data malay. Ano po, isa yung tao yan, tatawanan ko ng 500 pesos. Ang matakdo, kung isa yung nagpuon. 500 pesos, di mo kitang sangrito, kung isa yung nagpuon. Tayo di taranta. Ano po, sige, sound yaray. Sangrito na, tatawanan ko sangrito. Matakdo na kung isa yung nagpuon.